nakatikim ng sermon at mura mula kay PNP Chief Ronald Dela Rosa ang 7 pulis na nadadawit sa pagdukot at pangingikil sa 3 Koreano noong Disyembre. 10 minuto rin silang pinag-push up ni Bato at ilan sa kanila ay naiyak. Bukod pa yan sa mga kasong haharapin nila at sa pagkakasibak sa pwesto. Pati ang mga matataas na opisyal ng Angeles Police ay hindi nakaligtas sa pananabo ng galit na hepe ng pambansang pulisya. At yan ang tinutukan ni Maris Umali. Wala kayong ginawa. Alam niyo yan, pero wala kayong ginagawa. Masasakit na salita at sermon ang inabot ng 7 pulis sa Angeles kay PNP Chief Director General Bato Dela Rosa. Sangkot umano ang 7 pulis sa pangingidnap, pagnanakaw at pangingikil sa 3 Koreanong sina Min Hoon Park, Lee Ki-hoon at Lee Jun-hyung. Matapos sabunin 10 minutong front kneel o stationary push-up naman ay pinagawa sa kanila. Kasi pahit ka? Baka siya maghapunta po yan. May mga naiyak. Based doon sa positive identification ng Korean nationals, yung mga victims, and basing also doon sa mga testimonies ng iba at saka yung sa CCTV. Lately, isa doon ay umamin. Nasampahan na ng kasong kidnapping for ransom at robbery ang 7 pulis na ito kahapon sa Angeles Prosecutor's Office. Sumasailalim na rin sila sa summary dismissal proceeding para sa kasong administratibo laban sa kanila. Nakatikim din ang sermon ng mga opisyal ng Angeles Police. Next na punta ko dito, kayo mga opisyal. Pag meron pa mangyaring ganitong kaso, kayo ang magkukumplimos dito, ha? Lahat ng opisyal dito, ha? Humingi naman si Bato ng pasensya sa matitinong pulis, pero may bawi rin. Kaso lang, matino ka nga, wala ka namang ginagawa. Pinabayaan mo lang yon, good as useless ka rin. Kung ikaw matino, i-prove mo. Banggain mo yung masasamang pulis. Aminado si Bato na apektado ang moral ng PNP matapos masangkot ang ilang pulis sa pagkidnap at pagpatay kay Jiek Ju. 2% lang naman daw ng buong puwersa ng PNP ang mga skalawag. Taliwas ito sa pahayag ng linggo ng Pangulo na nasa 40% ng mga pulis ay tiwali. Kaya gustong-gusto ko talaga i-firing squad dito mga pulis na ito. Oh. Nakakalungkot din daw na tinanggal pansamantalang kampanya kontra droga. Pero aniya, handa siyang lulukin ng pride para magbago at malinis ang buong hanay ng PNP. Ang gusto ko talaga mangyari is spiritual development ng ating kapulisan. Yung relationship nila with God, relationship namin with the supreme spiritual being. Yun ang gusto ko ibalik dahil kung may takot ka sa Diyos, may takot ka sa Panginoon, ay matakot kang gumawa ng kasamaan. Ang bibigyang prioridad ngayon ang paglilinis sa hanay ng pulisya sa ilalim ng Counterintelligence Task Force. I need to identify who are our targets, then I need to plan out how to execute in the neutralizations. We'll be using the intelligence approach. We are still in the process of vetting and trying to recruit those personnel that will renew to have proven themselves and probity. I'm not saying I can do it already, but I'll give my best. I'll give my best so that I could be aligned with Hindi kayanin mo, before I retire, linisin mo. Yes, sir. Yes, sir. Pakiusap naman ang lokal na pamahalaan sa pulisya. Yung mga may kaso na, huwag lang ibalik pa o dalhin sa kung saan-saan ng malayo. Maya-maya, nandito na naman sa akin. Kanina kinausap din ni General Bato ang mga pulis mula sa binuwag na AIDG para pasalamatan. Bakit yung pinira? Bakit yung binugbog? Anong klase legitimate operation? Nahiya kayo, super-super na ginawa nyo. Pangilang biktima nyo yun? Ilang Koreano na ginano nyo? Ikaw, team leader. Pangilan? Nagpulis kayo para magsindikato? Ha? Nagpulis kayo para papahiya yung uniform? Hindi na napigilan ni PNP Chief Director General Ronald Bato Dela Rosa ang kanyang galit ng makaharapang 7 pulis na umano'y sangkot sa robbery extortion sa 3 Korean national. Bumisita sa Angeles City, Pampanga si General Dela Rosa upang kausapin ang mga ito. Alam mo namang sira-sira na kami dahil sa ginagawa nila, di ba? Masisira na kami ng husto dahil sa ginagawa. Ayon kay PNP Chief Dela Rosa, mababa ngayon ang moral ng pambansang pulisya dahil sa kagagawa ng ilang tiwaling pulis. We are somehow demoralized by the incidents. But hindi kami kumukuha ng excuses. Pagtitiyak ng general, nasa 2% lang ang skalawag sa kanilang hanay at umaasa siyang malilinis ito bago matapos ang kanyang termino. Before I retire, I wish to cleanse the whole PNP.
Samantala, hinihayag naman ni Central Luzon Regional Police Director Chief Superintendent Aaron Aquino na 2 sa 7 pulis na sangkot sa kaso ay mistaken identity lamang. Lately, isa doon ay umamin na totoong ginawa nila. Sinabi niya rin na yung 2 doon talagang hindi kasama at meron 2 pa ay isa pa na hindi kasama sa 7 na isinama namin. Ngunit nananatili pa ring 7 ang suspect sa kaso batay sa salaysay ng isa sa mga Korean victim. PNP Chief Ronald Dela Rosa warns all drug personalities that there is always a time for reckoning, and the PNP will be back to catch them. Grace Casin tells us why. For PNP Chief Ronald Dela Rosa, the fight is not yet over. Despite the temporary suspension of the PNP anti-drugs operations, it doesn't mean that the drug personalities will be back in business again. Sa mga drug lords, you have your day. This is your day. You may achieve your victory right now or this day, but as I have said, this is momentary victory on your part. Sige lang, mag-enjoy kayo. Tuloy kayo. There is always a time for reckoning. According to PNP Chief, they will continue to monitor all suspected drug personalities as well as the vigilante killings. The result of their monitoring activities will in turn be used once the PNP is back in its anti-drugs operations. Pag ngayon, tuloy-tuloy sila sa mga ginagawa nila, pumapatay pa rin sila, wherein nag-declare na ako na stop our anti-drug operations, meron pa rin namamatay na gano'n. Di madali na silang habulin. Meanwhile, PNP Chief clarifies that drug personalities, especially those with standing warrants of arrest, are still not off the hook. Kung nangyari na ikaw ay drug poser, meron kang warrant of arrest na live, isi-serve pa rin ng pulis sa'yo. Isi-serve yan dahil that's anti-criminality operations. The Northern Police District is focusing on its anti-criminal operations. Anti-illegal drug siguro, tigil, pero anti-criminality tuloy naman ko eh. Kung criminal yung criminal pa rin nun. The QCPD on the other hand is continuing in its internal cleansing. Yung mga tinatnan ko nun, iba na lahat ngayon yun. And we have more than 50 personnel na na-transfer na out of NCRPO, and meron kami more than 150 personnel that we have relieved